So as usual, ito yung normal days and night dito sa area na to. Na kung saan ay napakarami mga Pilipino. Daming nagbabike, mga Pilipino din. Parang araw-araw piyesta sa lugar na to. Masabi sa'yo. Di masarap siya sa harap. Gift for less, ayan, kung makikita nyo mga kaibigan, yan yung mga parang day to day siya na halos mga cheap price sila, mga items. So karamihan sa mga namimili yan, laging ano siya, laging busy. Kung hanap mo yung mga affordable na mga items, sakto lang sa budget mo, pwede ka na dyan sa gift for less. Ito naman sa kabila ay itong papuntang West Zone at yung Philippine Supermarket. Yun o, dinig nyo, balot daw, balot. Pinas na Pinas ah. Ito nyo naman, may mga isaw pa oh. Lima-lima lang yan mga kaibigan. Isaw. Yung katabi niya yung Philippine Supermarket. Yung bilihan ng ice cream na marami ring mga customer.
Ice candy ba? Ice candy at may balot. What a combination. So ito din yung one of the famous na area dito sa Dubai, dito sa Deira, Al Murakabat. Yun, napakaraming tao din dun sa may gawing metro. Dapat magbuo. Ano yun? Kita nyo naman mga kaibigan, oh, parang araw-araw, oh, gabi-gabi piyesta dito. Yung iba nakatambay na lang talaga. Yung iba may mga racket, may mga nag-over-over. Yung iba sigarilyo. Yun. Then yung iba nagkakape, nagchat-chay. Grabing init. Anong oras na? 8 o'clock na dito. Pero sobrang init pa rin.